Okay? Video ka ba? Bakit? Kasi may video sa kamay mo. Anong video? Hindi video. Tapos? Tato ka ba? Bakit? Anong bakit? Oo! Ano ba? Kilikili ka ba? Bakit? Anong bakit? Oo. Oo. Oo ka ba ng oo? Oo ka nang oo. Wala ka Wala ka nang ng oo. oo! Ano ba? Sulat ka ba? Ano? X ka ba? Ha? X ka ba? Kasi Anong, X ka ba? anong X? Kasi kapada mo black ka ba? Ipakita mo nga yung X mo, nako. Black ka ba? Yung X mo, asan yung X mo? Ano paano yan? Ano paano yan? Ha? B-I. Ano pa? Balot ka ba? Red ka ba? Yung yung news, maganda yun. TV, padral, dalawang kalbo, nagsabunutan, dalawang kuto, aris, Hindi, yung gandan mo kasi Ganyan yun. dalawang kalbo, nagsabunutan, dalawang kuto, arestado! Dalawang kuto, arestado? Ano pa? Kuto ka ba? Bakit? Kasi may kuto ko eh. Ano pa? Ano pa kang on? Hmm? Balot ka ba? Red ka ba? Bakit? Kasi kamo si Red X eh. Sino ka Red X? Red X! Balot ka ba? Bakit? Kasi ang baw-baw yung balit niya. Yek! Ano ba? Ah!